sinasaktan niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Kabisyo. Oras natin ngayon, 11:21 p.m. At oras na natin ngayon para sa ating Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka husgahan bagos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Mga Kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret Caller. Kaya kilalanin na po natin siya na nasa kabilang linya. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening po. Ma'am, naka-loudspeaker po ba kayo? Wait lang po Ayusin ko lang po. Okay na po. Yan, ma'am. Basta para hindi po tayo nag-feedback, wag nyo pong i-loudspeaker. And wag rin po kayo mag-earphone para mas malakas po yung audio ninyo. Malinaw, loud and clear. Okay po. Yan, ma'am. Okay lang ba? Medyo lakasan natin yung boses mo, ma'am. Sige po. Ang ganda nyo po ang ganda po ng boses ninyo. I mean. Hindi po. Kaya po lakasan nyo lang, ma'am. Wag po kayo mahiya. Okay po. Yan. Sige po. Ibuga mo, ma'am. Anyway, good evening. Good evening po. Yes, happy Thursday. Happy Thursday din po. Alright. Ma'am, tagasan po kayo? Nasa ibang bansa po ngayon. Saan parte ng ibang bansa yan, ma'am? Pwede ko po ba sabihin? Nasa sa inyo, ma'am. Sige po. Sa China po. China. Ilang taon po kayo, ma'am? 24 years old po. 24 years old. Yes po. Anong pangalan? You can call me Ika po. Ika. As Yes in po. I-K-A? Opo. ICA po. I-C-A. Okay. Pinoy na Pinoy ako, no? Alam na alam mo, pambisaya. Ika. Tigas. Anyway, I-C-A, Ika. 24 years old from China. Yes po. Ano ang top secret mo? Actually, DJ, it's almost 4 years na tinatago ko na rin tong nararamdaman ko. But, I don't know how to start po talaga. Medyo kinakabahan lang po ako. Okay lang. Sorry po. Sige, inhale, exhale ka muna at si DJ Titangelo ay makikinig sa'yo. Inhale, Okay po. exhale. Okay po. Ayan. Thank you po. Welcome. Actually, pwede ko po muna po, ngayon po pala is marriage na rin po pala ako and may isa na rin po pala akong anak. Tapos, yung ikukwento ko po is, pwede ko po ba siyang ikwento from beginning po? Ma'am, nasa sa inyo po ang mikropono. Binibigay po Okay po. namin. Mahanda po kami makinig. Okay po, thank you. May past relationship po ako. 4 years na rin, magpo 4 years na rin po. Before ko po nakilala tong husband ko ngayon. And that time, Mhm. siya yung lalaking maybe paano po ba 'to? Parang sa kanya ko po talaga naramdaman yung okey naman po pala yung husband ko, pero may isang bagay po kasi talaga na pinaramdam yung ex ko na Alam mong hindi ibang-iba po. kayang tumbasan ng ibang lalaki. Yes po, na kahit nagmahal po ako ulit, hindi ko na po makikita kahit may magmahal na pong ulit sa akin na iba, kahit itong asawa ko, hindi ko na po maramdaman sa iba or sa asawa ko yung
pagmamahal na naibigay ng ex ko. Ibig sabihin, nag-iwan siya sa'yo ng kakaibang marka. Yes po. Marka ng pag-ibig na mahirap kalimutan. Yes po. Parang greatest love. Wow. Yes po. Maybe I can call a greatest love po. Yes, nice. Okay, sige, kwentuhan mo kami, ma'am. Before I start, DJ, I really wanted to share this feeling kasi ayoko na rin po talagang sabihin sa kanya officially kasi ayoko na rin po makagulo sa happily marriage niya po. Sinabi lang din po sa akin ng kaibigan ko Yes. kasi I have no plan na rin po na makagulo sa kanila or ayun po yung kontakin siya para ganito ganyan. So, yung nararamdaman ko po sa loob-loob ko na parang gusto ko lang po mailabas. I know I know na 'pag narinig niya 'to, he can found out kasi sa voice ko baka ma-recognize niya din po. Okay lang yun. Wala namang masama dun eh. Apo. Actually, DJ, yung ex ko po na yun is uniform personnel po. So, men in uniform, right? Yes po. Okay. Ano siya? Pwede ko bang malaman? Blue? Ano bang kulay pa yung iba? Green? Puti? Ano ba siya? Orange? Ganun. Anong uniform niya doon? Blue po siya. Graduate din po siya sa academy, DJ. Oh, so may katungkulan ito. Graduate Yes ng po. academy eh. Mabigat to. Yes po. Okay. So, Hello po. isa siyang men in uniform and then? Ano po pala, DJ, bago po pala kasi nag-start yung relationship namin before, habang ano po that time is kaibigan ko siya for almost 3 years. Mhm. Pero hindi pa po kami talaga nagkikita, parang sa Facebook lang po kami magkaibigan. 3 years, yeah. No, hindi ko po kasi ma-remember pero years din po kami na parang nagkaka-chat or something ganyan. Kahit yung nagkasakit si lolo ko, year ano po 'to, around year 2019 Mm-mm. to 2020 gano'n po. Kumbaga, Ika, And then malalim na yung foundation ninyo before kayo maging magkarelasyon. Yes po. Actually po nasa academy pa siya that time, hindi pa po kami nagkikita that time. So, parang nagkaroon kami ng friendship through Facebook po that time. Okay. So, yung time po na 'yan parang kahit nung magkaibigan kami may something talaga na parang ang care niya, lagi siyang nandiyan for you, to listen, Mhm. and everything. Then after nagka-jowa din po kasi siya that time, so na-cut yung communication namin. And after 2021 biglang may nag-chat po ulit siya sa akin, and then yun, hiwalay na po pala sila. Ta's nag-start po ulit yung conversation namin. Ayun nga po, hanggang naging kami na nga po. And then, yun nga po yung naging kami. Talagang siya yung tipong tao na ipaparamdam niya sa'yo yung pagmamahal niya, lahat-lahat. Napakabait po kasi talaga niya. Kaya yun po siguro yung reason na hindi ko siya makalimutan. Parang andyan siya lagi sa'yo to support. Alam mo po yun, DJ, na wala yung hihilingin mo sa lalaki na ideal man, nasa kanya na. Kumbaga, parang kanta ni Daniel Padilla to. Nasa yon na ang lahat. Ganun ba yan? Nasa kanya na ang lahat. Kumbaga, yung pinapangarap mong lalaki, dun mo sa kanya nakita. Opo. Okay? Pero that time po kasi may conflict sa family ko. Magulo din po kasi yun sa family side ko that time. So, parang nagkakaroon kami ng complication about sa family ko. So, parang doon po nagkaka-conflict talaga sa relationship namin dahil sa family issues ko po. So, ibig sabihin, ito linawin ko lang, ma'am. So, si men in uniform na naging kaibigan mo at naging karelasyon mo ay ayaw ng family mo. Tama ba ako? Hindi naman po. Parang may konting problem. May problem po talaga ako sa family ko that time.
So, yun nga po, parang dun po kami nagkakaproblema. Tas may Hmm. mga pangarap din po kasi that time yung mga family ko para sa akin na parang hindi pa talaga ako gano'n prepare na ipaglaban yung relationship namin. So, ibig sabihin, ang gusto ng family mo na mag-focus ka muna sa future mo, sa magiging Yes. trabaho mo, and then hindi sila galit dun sa lalaki pero ayaw lang nila na makipagrelasyon ka. Yes po at saka DJ siya po kasi yung kauna-unahang lalaking niligal ko. Mhm. Na talagang Kaya pinakilala mo, 'no? yes po. Tas parang that time never po ako nagpo-post kahit first boyfriend naman na po ako before, never po ako nagpo-post ng relationship ko. Mhm. So, siya lang po talaga yung bukod tangi na inano ko. So, Ika, kaya yes po, sorry makat kita. Gusto ko maliwanagan na tayo kaagad. yes po. Bakit ganyan yung naging love mo sa kanya? Na handa kang ipakilala, handa kang ikuwento until now yung story ninyo kahit meron ka ng anak, meron ka ng asawa. Anong meron itong lalaki na to? Ayun nga po, DJ, kasi sobrang bait niya, napaka-understanding niyang tao. Mhm. Sadya yung panahon lang talaga. Siguro nahanap ko yung tamang pag-ibig that time, pero hindi sa tamang panahon kasi sobrang gulo po talaga that time sa family issues ko po. Okay. So, ibig sabihin, gaano katagal yung relationship ninyo? Medyo hindi naman po, actually po, yung relationship namin is yung relationship namin sa pagiging magkaibigan before, almost a year. Pero yung naging relationship lang namin sa kanya is 2 months maybe, yeah Okay. po. So hindi tumagal at nag-focus ka na dito sa career mo, Yes po. tsaka sa family mo. Ay hindi po ako that time nag-focus sa family ko, parang nag-focus po ako para sa sarili ko. Kasi parang naisip ko rin po kasi that time na parang kailangan ko muna i-improve yung sarili ko, Hmm, kailangan ko muna yun po sa career ko po talaga. okay. So, anong mga nangyari? May time po kasi na yung pinaka-last ano namin is nag-away kami, may pinag-aagawan po kasi kaming mga papeles nun. Parang gusto niya po kasi punitin yun po yung pang-apply ko ng visa papunta pong abroad that time. Mhm. So, parang that time po gusto niyang punitin ta's nag-away talaga kami ng sobra. And then dun na po talaga nag-start yung ano namin, pero na-realize ko po kasi na parang hindi niya rin po talaga ako deserve kasi siya po kasi nahiya din po kasi ako, siya okey na, parang stable na yung ano niya, buhay niya kasi stable na yung trabaho niya. Mhm. And then that time nag-i-schooling pa siya ulit kasi gano'n po 'di ba 'pag nag-i-schooling pa rin po sila kahit graduate na sila, kahit may trabaho na po sila. So, ibig sabihin talaga, Ika, gustuhin niyo man ang isa't isa, hindi kayo binibigyan ng pagkakataon na magsama talaga. Yes po, at saka ako po kasi yung pinaka may problema talaga nun, hindi po siya kasi tanggap din naman po ako ng family niya, pati siya po. Mhm. Sadyang ako lang at yung pamilya ko po talaga yung yung complication po that time. Parang you and me against the world, gano'n. Yes po. Gano'n ang, Then sistema. actually may times po na parang nag-cool off po kasi kami nun. May possibility pa naman po sana na magkabalikan kami. Pero hindi ko na po talaga pinursue kasi sa part na feeling ko hindi siya magiging alam mo po yung feeling na parang 'pag pinagpatuloy ko, hindi ako maggo-grow kasi Mhm. baka masanay ako na andiyan lang siya, hindi kasi yung andiyan po siya parang nasasanay ako na, ay andiyan lang siya. Yung hindi po ako naggo-grow talaga na parang sa sobrang bait niya, sa sobrang alaga niya, parang parang nakakampante na po ako. Pero Kasi yung sarili nakahain ko ng lahat. Kumbaga yes po, wala ka parang ng gagawin, Disney princess ka na lang, yes po, kaya lahat. gano'n. Sobrang Hmm. bait niya po, parang lagi niyang sinasabi that time niyayaya niya na rin po ako magpakasal, parang gusto niya na rin i-secured talaga yung relationship namin. Pero
ako po kasi parang siyempre at that age parang may ambitious din po talaga ako na gusto ko po pang marating yung ganitong bagay. Feeling ko po kasi kung mag-i-stay ako sa relationship namin parang hindi ko makakamit yung gano'ng bagay. Mhm. Gets. And then yun na kapag lumayo po talaga ako, on work ako that time sa Manila, nag-ahol po talaga ako na habang nag-a-apply po ako sa ibang on work ako tapos yung napasa ko po yung trabaho sa Laguna, nag-ahol na po ako. So para mapalayo kasi 'pag nasa Manila lang po ako that time, parang alam mo po yun maa-attempt ako na Makipagkita. puntahan siya opo, makipagkita ganyan. Actually, nagkita pa po kami yung parang ewan ko po kung last goodbye yun, pero kasi may usapan kami na dapat birthday ko is parang 'pag may nag-chat siya or something parang magiging kami po ulit. Kaso Pero wala. yun opo, pero yung last kita namin TJ, sobrang nag-usap kami, deep talk talaga and then sobrang parang pinag-usapan namin yung mga bagay-bagay. Tas hinalikan niya po ako sa noo bago ako Ik pumasok sa taxi. Ika, gusto ko lang matanong 'to, Sorry kung, matanong ko 'to. Okey lang ba magtanong ako sa'yo? Opo, Okay, thank you. Matanong ko lang, may nangyari ba sa inyo nito ng gayon na 'to? yes po, Okay, so isa 'to sa mga factor kung bakit din lumalim yung relationship ninyo, tama ba ako? opo, Okay, nice. So, etong guy na 'to, ito yung guy na pinapangarap mo sa buhay mo dahil mabait, yes po, maasikaso, maintindihin, Disney princess ka, nakahain lahat. Pero opo, alam mo rin sa sarili mo na parang hindi ka naggo-grow. yes po, And hindi yun yung gusto mo din na relationship. Gusto mo na parehas kayong nag-grow, nakakaalis kayo sa mga sarili-sarili nyong kahon at na-explore nyo din yung sarili nyo. Pero at the end of the day, mahal nyo yung isa't isa. Tama ba ako? yes po, Okay. So, eto. yes po, Naghiwalay kayo. Ikaw yes na po, kusang lumayo. yes po. Anong mga sumunod na nangyari? Doon mo na ba nakilala yung partner mo ngayon? Yes po, sa trabaho po that time parang nag-start po yung partner ko mangligaw sa'kin kaya po talagang kinut ko po talaga yung communication ko that time sa ex ko. Parang wala na po talaga akong communication nung nag-start po ako nag-start po pumasok yun na po yung naging asawa ko po ngayon. Mhm. Pero TJ, ewan ko po, actually okey naman po nung umpisa. Akala ko nga po naka-move on na ako, wala na talaga siya sa feeling ko. Pero may time po kasi na siyempre ibang lahi po kasi yung napangasawa ko and then may ugali po kasi lalo may language barrier po kami, may mga misunderstanding po kami. Tapos may mga aminin man natin hindi, may mga bagay na iba yung pag-iintindi talaga ng mga Pinoy kaysa sa ibang lahi. Tunay naman. Iba talaga pagmamahal ng Pinoy. Iba talaga yung pag-aasikaso. 'Di ba? Yung love ng Pinoy. Yes po. At Hmm. saka yung asawa ko po ngayon is napaka-workaholic and then may times po kasi na parang yung time na nabibigay kaya po parang mas alam niyo po mas naisip ko nag-start po na naisip ko yung ex ko yung nabuntis na po ako at nanganak na po ako na ngayon kailangan ko na i-beg yung oras dun sa asawa ko na dati hindi ko kailangan mag-beg ng oras. Na parang kusa niyang binibigay. Ngayon, kailangan ko pang i-beg. Mostly yun pa yung pinag-aawayan po namin. Unlike before na parang kahit hindi ko hilingin, andiyan lang po talaga binibigay Okay, niya. gets kita, Ika. Kumbaga, mas na-realize mo ngayon yung kahalagahan ng time dapat nang magkasama kayo ng asawa mo kasi may anak na kayo eh. Hindi katulad Opo. dati na parang wala lang dahil nga syempre pares naman kayong binata at dalaga, walang kailangan isipin, hindi kailangan magbigay ng oras sa isa't isa dahil wala pa naman kayong anak at may mga career kayong tinatahak parehas. Pero ngayon kasi kapag nagkaanak na, iba na yung mundo. Yun ba yung gusto mong Yes. puntuhin? Yes po.
Okay. Okey naman po DJ yung asawa ko sa financial ano talaga, kasi talagang nabibili naman yung mga bagay-bagay, parang napro-provide niya po talaga yung mga needs namin ng anak niya. Pero yun nga po, yung sa attitude po talaga may something po talaga at saka lalo po yung nandito na po ako sa abroad, may times po kasi na parang napasaan niya po ako. Okay. Yun po, Nagigets kita, Ika, kung bakit mo kinukuwento ngayon 'tong kuwento mo. yes po. Kasi ang dami mong what if sa sarili, tama ba ako? Na minsan napapatanong ka sa sarili mo, what if kaya kung nagkatuluyan kami nito ng ex ko, hindi ako napunta dito sa current partner ko, siguro mas masaya ako. Tama ba ako? Opo, Kasi may parang unfinished business kayo nito ni ex na bigla kang lumayo. Paano kaya kung hindi ako lumayo, pinaglaban ko? Ganun ba yung naiisip mo ngayon, Ika? opo, yun po talaga. Parang, Ang dami may mm, what if po talaga ako mm, that time. mhm. And until now, hindi that time, until now, Yes po, right? yes po. Na tinatanong mo yung sarili mo na paano kaya kung hindi ako lumayo doon at nagkatuluyan kami, sana hindi siya nakakilala. Ako pa rin yung taong pinakasalan niya. Kami bumuo ng pamilya. Sana hindi ako nasasaktan ng ganito. Tama ba Opo. ako? Sobrang ano lang po kasi teacher, sobrang nasasaktan po kasi ako tuwing naalala ko yung mga bagay na ginagawa sa'kin ng ex ko, Mhm. tapos compare sa pinapakita sa'kin ng asawa ko ngayon. Okay. Alam niyo yung parang parang mas priority niya pa yung kaibigan niya compare sa amin, gano'n po. Pero kung sasabihin niyo nga po TJ talaga sa pag-provide talaga ng mga needs, okey naman po at saka ako naman din po is may income din naman po ako kasi Mhm. nagwo-work din naman po ako. So, parang same kami nagbibigay sa anak namin kasi yun po sinabi ko kahit sabi niya, "Wag ka na magbigay sa anak mo." Ang thought ko po kasi kaya nga ako nagtatrabaho, gusto ko rin mabigyan yung anak ko, gano'n po. Yes. Ika, okay lang ba ulit magtanong ako sa'yo? Sure po. Ika, napag-uusapan niyo ba ng asawa mo yung ganitong pangyayari na, ba't ka nawawalan ng time sa akin? Many times po, Anong sagot niya sa'yo? since buntis pa po ako, hanggang nanganak na po ako and until now gano'n pa rin po yung ano namin. Magkasama po kasi kami sa work DJ ngayon, so nakikita ko yung mga nung time kasi na hindi pa ako nagwo-work sa office sa kanila, Mhm. nakikita ko yung ay hindi ko nakikita kaya laging sinasabi niya busy siya ganito et cetera. Ang dami niyang dahilan, yung tatawag lang siya sa amin ng anak niya, Mhm. 1 minute, okey na yun parang sasabihin niya, "Okey matulog na kayo kasi kakain muna ako." After work nga yun TJ. So bukas na lang pagpapasok, so tatawag ako sa trabaho niya, sasabihin niya na naman DJ, "Mamaya na lang pag-uwi." Tatawagan ako ta's 'pag tatawag siya parang 1 minute, 2 minute then Mhm. yung nagkasama na po kami ngayon, nakikita ko na hindi siya gano'n ka-busy, mas may time pa siyang makipag-usap sa kaibigan niya sa telepono 'pag umuwi, sobrang tagal nagagawa niya 1 oras, 2 oras Pero kaya ano yun pinag-uusapan nila? Work naman? sometimes po hindi. Minsan kasi kung parang alam niyo po yung nagbibiruan sila, yung parang nag-iinom po kasi siya tapos alam Yeah. mo yung kampay, yung Okay. naggaganon po sila. Okay lang ba magbigay ako ng thoughts ko? As a guy, Sige as po, a isang lalaki, okay lang ba? opo. Kung hindi, okay lang hindi ko itutuloy. Ay hindi, okey lang po. Okay. Ma'am, tingin mo ba, hindi ba part ng love and care yung pagpo-provide sa'yo? Actually po, malaking impact naman po sa'kin yun kasi nakita ko rin naman po yung effort niyan sa amin ng baby namin sa pag-provide niya kasi good provider naman po talaga yung asawa ko. Okay? Mhm. Kasi ma'am, ako para lang sa akin as a guy, bilang isang lalaki na lang, eto, hindi ko sa kinakampihan ko yung mga lalaki. May Yes mga po, lalaki kasi talaga na ang kanilang love language
Yung ganun, nagpo-provide lang sila Yes sa po, yun family. nga po. And hindi sila masyado mapagbigay ng oras sa kanilang anak, hindi sila masyado mapagbigay ng oras sa kanilang asawa, basta nagtatrabaho lang sila, magpo-provide sila, tapos basta good provider sila, yun ang nakikita nila. Tapos yung mga pag-uusap nila yun sa mga kaibigan nila, ano yun parang yun lang yung pahinga nila minsan Yes po. 'di ba? Para lang sa akin hindi kita kinakalaban or hindi ko Yes po. binabasag yung nararamdaman mo, pero binibigyan lang din kita ng kaliwanagan, 'di ba? Na baka kasi ganun lang yung asawa mo talaga. Na good provider siya pero hindi siya masyadong maging sobrang sweet, 'di ba? Opo. Ang mahirap kasi doon, ma'am, kung sobrang sweet niya nga, tatamis nga ng sinasabi sa'yo, pero di naman nagpo-provide, di ba? Opo. Actually, TJ, okay naman po ako talaga doon. Yung times lang po talaga na naalala ko yung ex ko is Yes. yung part na nasisigawan niya po ako sa simpleng bagay, yung Mhm. pagkakausapin ko siya about kunyari may issues na ganitong simple issues lang po, pasigaw siya, mabilis siya mairita na something samantala sa kaibigan niya is nakikita kong masaya siya. And then may one time po, yun nga po yung may sakit ako nun, yun hindi pa po kami nakakalipat dito. Mhm. Yun nga po yung parang parang need ko ng care kasi ako po kasi maalaga ako sa kanya, papasok na lang po siya, nakahanda na yung damit niya, which is ano naman po talaga, obligasyon naman po ng asawa Mhm. yun. Talagang maalaga po sa asawa ko talaga. Yun lang po, yung parang 'pag ako may sakit, alam niyo po yun, bakit parang ang unfair, parang gano'n po. Bakit So 'pag ikaw may sakit, walang nag-aalaga, walang may opo, pake? Okay. nalulungkot lang din po siguro ako kasi siyempre nandito na po ako sa ibang bansa, sa Mhm. kakaisang taon Mhm. ko lang po. Ta's may one time na sobrang sama po talaga ng pakiramdam ko nun. Nakita lahat ng katrabaho ko na parang kinakatok ko siya nun, kasi parang magkahiwalay po that time yung dorm namin. Wala pa po kaming apartment dito sa labas. Yun po yung nakita ng buong taon yung ginawa niya na paghila niya sa akin sa labas, yun po nagkapasa po talaga ako ng grabe yung impact, napunit po yung damit ko, ta's sinigaw-sigawan niya po ako kahit ako po nananahimik lang po ako. Okey. So, hanggang ngayon ba, kada may mga ganyang pangyayari, naiisip mo pa rin yung ex mo? Yung feeling ko po kasi sa ex ko is kahit nung wala pa yung asawa ko, gustong-gusto ko po talagang sabihin sa kanya na yung nararamdaman ko, pero hindi ko po talaga masabi kasi ayun nga po yung tulad ng sabi ko, may priorities pa ako na hindi ko magagawa kung naka-stay lang po ako sa kanya. Kaya po parang hindi ko na rin po pinurso na magbalikan kami, even though may possible pa na magbalikan kami that time. Yun nga lang, isang simpleng tanong lang, until now ba naiisip mo pa rin siya once na nagtatalo kayo nito ng partner mo? Yes po, honestly. Yun. Sawa ka na ba sa mga pananakit ng partner mo? Nagpapatawad naman po ako, TJ. Kaya at saka that time po yung pagpunta ko dito, TJ, na-found out ko sa ano that time na may ex po kasi siya nun, yung asawa ko. And then kasi yung pumunta po ako dito, hindi po nauna po kasi siyang umalis ng bansa that time. Mhm. So, isang araw pa lang siya umalis, gumawa po pala siya ng ibang account and then minessage niya yung ex niya na nakabalik na siya. Mhm. And then I found out yung nandito na ako sa China, and then nasabi ko nga po sa parents niya na ganito, parang mas inano pa siya, parang sinabi nila wala daw yun, hindi daw siya yung gumawa nun. Kasi parang nakita ko parang account 'to pero hindi siya yung mismong ano, hanggang nagkasama kami nalaman ko talaga na siya po pala yun. Ta's nabasa ko rin yung mga conversation nila ng ex niya na sinabi niya na dumating na siya ulit, na ganito ganyan, bumalik na siya. Okay. Parang nagkaroon pa sila ng closure, yung bagay na Mhm. kaya nasaktan ako
DJ, na kaya yun sa feeling ko na gusto ko rin mag-revenge, gusto ko rin i-chat yung ex ko, yung totoong Gets. nararamdaman ko. At Pero least, lumabas na yung totoong pangyayari. Ito na yun. yes po, Okay. gusto kong i-revenge yun, na gusto kong gawin sa kanya yung ginawa niya sa akin. But at the end of the time, may present na kasi yung ex ko ngayon. Ayoko maramdaman nung babae yung naramdaman ko. Even I really wanted to say that, alam mo yun, yung totoong nararamdaman ko sa ex ko, pero hindi ko hindi ko sinubukan kasi what if nga din DJ, mabasa din ng present niya yung nabasa ko katulad ng nabasa ko sa asawa ko. Di Mhm. alam ko yung sakit, alam ko yung kirot, so Gets. hindi ko na rin triny. Actually, gets ko na eh. Gets ko na. Kumbaga kabisyo, ito lang ang gustong ipahatid ni Ika. Na kaya niya kinukwento ngayon tong storya na to. Dahil gusto niya may out na sa puso niya, sa sarili niya, yung nararamdaman niya. Dahil nga, hindi niya naman gustong subukan pang i-chat yung ex niya eh. Kasi aware siya na mali eh. Tama ba ako, Ika? Yes po. Kaya mo dito ina-out to, kinukwento ngayon to na ganito yung nararamdaman ko, na naiisip ko pa rin siya. Pero at the end of the day, pinag-iisipan ko mabuti. Yung nararamdaman ko, iniisip ko muna bago ako magdesisyon. Tama? Opo. Na mali na kausapin ko ulit yung ex ko. Pero kasi, yun pala, nagigets ko na yung point mo kung bakit mo ngayon to kinakwento dito at bakit nag-trigger sa'yo na maalala mo palagi yung ex mo dahil pala etong partner mo ngayon, yung current partner mo ngayon na may anak kayo, is Yes, po. kinakausap pa rin yung ex niya. Red flag siya sa'yo na nananakit bilang isang lalaki. Which is hindi Yes, maganda yun ha. Bilang isang lalaki, dapat hindi nananakit ng babae. Yes. Physically. Physically ha. And mentally, syempre. Mali yun kung ganun. Opo. Good provider siya, pero kung sinasaktan ka niya, niloloko ka naman niya, mali naman yan. Di ba? Hindi saka, naman natin DJ, para kampihan din yung lalaki doon. Mali naman talaga Yes, yun. At saka DJ, from beginning talaga is na-found out ko po yung nabuntis na ako that time na may anak po pala siya dito. Hindi ko alam, hindi ako Yun. aware or something. Kasi trinay ko naman po tanungin talaga yung lahat nung una pa lang. Mhm. Parang wala daw, ganito, ganyan. Hanggang nabuntis na po ako, dun ko lang po din nalaman talaga lahat-lahat. Tapos wala na po akong choice that time kasi may baby na rin ako. Tas okey naman po talaga siya nung una. And then, yun nga po, actually DJ nung nasa Pinas pa ako nun, iniisip ko lang po talaga yung anak ko pero ilang beses ko na rin po talaga Gustong inattempt iwanan. na iwanan. Kasi alam ko po sa sarili ko DJ na kaya kong magtrabaho, kaya kong humanap ng trabaho Mhm. kasi sanay rin po naman ako at age of 16 years old nagtatrabaho na po ako, nagpa-part-time ganyan hanggang nakatapos nga po, hanggang nagtrabaho na rin po sa mga company sa Manila. Pero yun lang po, inisip ko lang po yung anak ko na ayoko maging broke talaga maging broken family po yung anak ko. Which is maganda naman talaga yung naiisip mo. Pero eto ako naman, okay lang ba mag-share ako ng thoughts? Sure po. Alam mo, yan ang ugaling Pinoy eh. Ugaling Pinoy yan. Yes po. Diyan ako galit. Diyan ako naaasar eh. Pero hindi sa'yo Sa ugaling Yes. Pinoy na yan kasi kailangan ng bata na buo yung pamilya. Kailangan protektahan ko. Kahit nasasaktan ako, nagugulpi na ako ng asawa ko, nagchichit na sa akin, dapat manatili ako. Pero tingin mo, magiging mabuti ba yung kakalakihan ng bata at mas magiging maayos ba yung pamilya kung toxic na yung pangyayari na to? Sorry po. Hindi, wag kang mag-sorry sa akin. Hindi ikaw hindi ako galit sa'yo. Pinaparealize ko lang din. Kung toxic family yung binubuo mo, pinaglalaban mo, at the end of the day, alam nyo, mangyayari sa bata, matutrauma. Matutrauma yan. Alam mo, ugaling Pinoy yan eh. Ugaling Pinoy yan. Namana na natin yan sa mga ninuno natin. Minana na natin yan na laging pinapaalala nila sa atin na, kapag nag-asawa ka, nagkaroon ka ng anak,
wag mong iiwanan yan si Junjun. Tama ba ako? Opo. Ganun yung kinalakihan natin eh. Kahit nasasaktan ka na dahil nagkaanak ka na, ipaglaban mo. Pero nabubugbog ka ni. Pinagbuhatan ka na ng kamay. Ilang pasapa, kinukwento mo sa akin, tama ako ng pagkakarinig, nagkapasa ka, napunit yung damit mo. Yes po. Ilang damit pa ang Yes po. mapupunit, ilang pasapa tatanggapin mo, ilang panloloko pa ang aantayin mo. Para lang masabi mo na pinaglalaban mo dahil dun sa bata. Kaya nga po. 'Di ba? Yes po, DJ. Kuwawa eh. Kuwawa lang yung bata at naaawa ako sa'yo. Alam mo, kumukulo yung dugo ko dun sa lalaki. Hindi ako perpekto Hindi ako perpektong lalaki. Pero, Actually, DJ, DJ, kahit gusto kong umuwi na ng Pinas that time, kasi Mhm. binitrade po talaga nila ako. mhm, Naniwala po kasi ako, before kasi kami umalis ng Pilipinas, bago din kami talaga nag-decide na pumunta na ng China, nag-usap kami ng asawa ko na, alam niyo DJ, na parang mag-i-start na nga kami ng buhay dito, magiging okey lahat. Hindi ko akalain na gano'n magbabago yung ugali niya 'pag andito na kami. And then mhm. kahit anong gusto ko DJ, na alam niyo, I really wanted to go home po talaga, na iuwi na yung anak ko. Pero nagbago po kasi yung ugali niya, yun napa-register niya na yung anak ko dito. So hindi na gano'n ka-easy iuwi yung bata 'pag registered na dito sa China yung bata. Kasi kailangan sa batas kasi nila, need na ng parang ano ng tatay, lalo Consent yes, na lalo iuuwi. Chinese. Yes po. Tapos dun ko din nakilala yung family niya na sobrang pakialamera. Nag-away nga po kami ng biyenan ko minsan kasi sa sobrang pangingimasok niya sa, kahit ayoko talaga, parang naano niya na po kasi yung pinaka-limit ko, na pati parents ko dinadamay niya, na kahit hindi naman nangingialam yung magulang ko or something what na ganito, ganyan. Parang dun na po siya, kaya parang dun po ako sumabog, nasagot ko siya, ta's yung asawa ko that time yun, parang mas kinakampihan niya pa yung family niya, parang nagsusumbong siya lagi, parang alam niyo po yung tawag ko nga po minsan sa kanya, mama's boy. Wala ba kayong planong umuwi dito sa Pinas? Actually, Magbakasyon? as of now wala po talaga, Mhm. kasi on work. Pero okey, since naman po yung nasaktan niya ako 3 months ago or 2 months ago na po, okey naman po siya ngayon. Yun lang po, parang sa puso at isip ko parang nagtitiis na lang po ako talaga para sa anak ko. Siguro minsan yun din po talaga, siguro minsan yung purpose ng nanay. Mhm. Kahit kasi TJ, kung pipiliin ko lang din talaga yung kaligayahan ko, kaya ko naman, kasi kaya ko naman talaga magtrabaho para sa sarili ko. Pero ang hirap kasi, minsan kasi DJ, mabilis sabihin sa iba na ganito, ganyan, hiwalay mo or something what. Pero may mga bagay sa mundo na 'pag nasa sitwasyon ka na, ang hirap kung mawala. Lalo kung nasa sitwasyon din kami ngayon na andito kami sa ibang bansa, hindi namin alam kung saan kami tatakbo, lalo yung anak ko is citizen na dito. Mhm. Gets. Yan po, So, tapos handa ka parang pa ring ipaglaban ang lahat. opo, para sa'kin kasi parang nino-normalize din po kasi ng family niya yung mga ginagawa ng asawa ko. Pero ngayon naman po, okey naman po yung asawa ko. Parang pinatawad ko rin naman po yung asawa ko. Yun lang po kung gagawin pa sa sunod. Kasi since parang nabigla siya, nag-sorry po talaga siya that time sa ginawa niya. Ate girl, ika, Yes po. ako, sa'kin lang, binabase ko lang 'to lahat sa kuwento mo, yung mga Yes. emosyon na nararamdaman ko. Pero sana ika kung, mahal mo at hindi mo handang iwanan yung asawa mo, eto lang ang, gusto kong bitawan sa iyong salita, okey lang ba? Opo. Lagi mong protektahan yung pamilya mo sa ibang tao. Yes po. Kung ano man yung gulo ninyo, ano man yung away ninyo, at kung alam mo sa sarili mo na hindi mo siya kayang iwanan, wag mo nang Yes po. ikwento sa iba. Yes po. Yung mga pangit na pupuwedeng
ikasira ninyong dalawa. Yes po. Pero, hindi ibig sabihin dapat lagi mong kimkimin yung mga sakit at hirap. Yes po. Ang punto ko lang doon, kung handa ka pa rin ipaglaban, ingatan yung relasyon ninyo ng asawa mo, mahalin siya hanggang dulo, wag mo siyang siraan sa iba. Ayusin Yes mo, po. mahalin mo siya. Pero kung talagang wala ka na makausap, kailangan mo na ng kausap dahil na-anxiety ka na, nalulungkot ka na dahil nga sa mga pinaggagawa niya, go. Yes. Maghanap ka ng tamang tao na makakausap mo. Kung wala yung family mo na masasabihan, kaibigan na pinakamalapit sa'yo na alam mo talaga mapagkakatiwalaan mo. Kasi kung gusto mong proteksyonan yung pamilya ninyo at yun naman yung nakikita ko sa'yo ngayon, Yes po. kung gusto mong proteksyonan yung pamilya ninyo, umpisahan mo na yung ingatan yung bawat binibitawan mong salita sa ibang tao kontra sa asawa mo. Yes po. I understand po. 'Di ba? Kasi Yeah. malaking pwedeng maging factor ng pagsuko mo o pagbibigay sa ng opinyon na pwedeng makasira sa pamilya ninyo Yes. yung magiging komento ng ibang tao eh. Pero kung alam mo ng toxic na talaga, kailangan mo ng bitawan, I think much better na gumawa ka ng plano na kung paano mo maiuuwi yung anak mo dito sa Pilipinas, dito ka makipag-arrange ng dapat na maging legal process sa paghihiwalay ninyo at Yes po. karapatan mo para dun sa bata. 'Di ba? Opo. So yun lang yung mga points ko na puntos ko na gustong sabihin. Punto ko na gustong sabihin para sa iyo na at the end of the day, desisyon mo eh. Yes po. Desisyon mo bilang babae o partner nitong guy na to yung mananaig. Sa ngayon ba, ano naiisip mo ngayon, Ika? Sa ngayon, DJ, nag-hold po talaga ako sa family ko kasi ayoko po talaga ng broken family. Mhm. As long kaya kong ipaglalaban ko po talaga. Mhm. Kasi mahal ko rin naman po talaga yung asawa ko tas yung anak ko po. Mhm. Kasi yung ugali ko po kasi TJ is kahit po sa mga ano ko po sa family ko, kahit anong ano na nila, kahit anong pananakit, panghuhusga na ginawa nila sa akin, mas tumitimbang po talaga sa akin yung kabutihan na ginawa sa akin kaysa Mhm. dun sa kapangitang ginawa sa akin. Mhm. That's nice. Kaya hindi rin po ako talaga literal nagbe-base sa bagay na ano, minsan tinentry ko na lang din intindihin kahit minsan di ko na po maintindihan yung bagay-bagay. Kahit minsan ang sakit na sa ulo, parang yung mental health ko talaga na minsan yung problem. Yung times lang siguro talaga yung mga unang buwan, pangalawang buwan namin dito sa China is grabe po talaga yung impact kasi malayo din kami kasi on work din po siya that time. Mhm. Nasa nasa Puder. ng biyenan po ako na parang konting bagay sisilipin ng biyenan mo, ganito, ganyan po. Tas may language barrier pa po kami. So, dun po talaga nagka-conflict na parang na-depress po ata ako nun. Nasaktan ko po talaga yung sarili ko nun. Kaya parang tas dun po yung nalaman ko kung saan-saan siya pumupunta. Yun nga po yung nalaman ko, dine-deny niya yung nakita kong account. Tapos yung magkasama na kami, dun ko po na ano, na found out lahat. And then, yun nga po. Pero at the end of the day, mas pinili ko pa rin po talagang patawarin yung asawa ko. Kasi pinipilit kong timbangin yung kabutihan pa rin po na ginawa niya sa amin. Kaysa sa mga, ano, inisip ko na lang po minsan na baka stress siya, ganito, pressure sa work. Kaya rin po nagawa niya yung ganun. Okay. May gusto ka pang sabihin, ma'am? Wala naman na po, TJ. Yun lang po pala, TJ. Yung pinaka gusto ko po talaga kang sabihin dun nga po, maraming po manghuhusga sa'kin pero hindi ko naman po sila mabe-blame or something what. Kasi Mhm.
sa tao lang din naman po sila, may kanya-kanya po Mhm. talaga tayong opinyon. Mhm. Pero yun lang po, DJ, yung gusto ko po kasing masabi, kahit hindi ko po yung aktuwal masabi sa kanya, kahit dito na lang po na yun nga po, sa ex ko kahit wala pa po yung asawa ko that time, yung gusto ko pong sabihin sa kanya na, "I hope you're doing fine if you're no longer mine." Hmm. Bumanat ka pa. Opo. Baka naman gusto mo marinig to ng ex mo. Actually po, Tapos pero parang got to believe in magic ang mangyayari. Oh, narinig mo yung boses ko dun sa radyo? Wow! Tapos mag-i-start na yung conversation ninyo. Tama ba ako dun? Yun ang naiisip ko eh. actually, DJ, wala naman na po siyang magiging communication sa akin kasi wala na rin akong Facebook. Na-ban po. Kung gusto, may? Paraan. Oh, galing ah. Alam ah. Pero hindi ko na rin po i-aano talaga. Wag mo na. Kung mahal mo pamilya mo, mahalin mo. Yes po. Diba? Hindi, ako real talk lang akong tao. Ayoko na kasing ano eh. Ayoko kasing paligoy-ligoy tayo dito at Yes po. gusto kitang pakinggan ng walang husga pero hindi ko naman kukonsintihin yung alam kong dapat kong i-real talk para sa iyo at itago lang, 'di ba? Apo. Okay. Alright. So, wala ka nang gustong sabihin? Wala naman. Masaya ka naman ngayong gabi na to? Okay naman. Actually, umaga na eh. Yes po. Huwag mo isipin yung mga taong nanghuhusga sa'yo. Nandyan lang yan. Gusto mo ipa-shutdown ko na yung black up natin? Papapatay ko na yan. Usap na tayo sa radyo. Okay lang naman sa akin. Kaso, mahal ko naman yung mga nakikinig din sa atin. Ganyan lang talaga yung mga yan. Mga marites lang yung mga yan. Naintindihan ko naman po. Oo. At the end of the day, ikaw pa rin yan. Kilala mo yung sarili mo. Alam mo kung ano yung dapat gawin. Yes po. Okay. Anyway, maraming salamat, Ika. Thank you po. I hope na pagaan ko yung damdamin mo. Okay naman po. Thank you po. Kasi kahit paano po is nailabas ko na po yung mga bagay na hindi ko ma-share sa ibang tao. Sinong mahal mo? Ex mo? Siyempre, Yung asawa mo? yung pamilya ko po talaga na binuo. Anong pangalan? Ng ex mo? O nung asawa mo? Tatawa ka ah. Sino gusto mo mag-alaga? Yung ex mo? Siyempre, yung asawa ko. Yung asawa mo. Sino gusto mo maging asawa? Yung asawa ko pa rin. Ayan, linaw lang natin. Galing mo ah. Sinong gusto mo magkaroon ka ng anak? Siyempre po sa asawa ko pa rin. Yan. Kanino ka mag-I love you? Sa asawa ko lang po. Yan. Yan. At least malinaw, di ba? Loud and clear. Crystal clear. Para sa ating lahat. Galing mo sumagot niya na. Para kanino ka lang? Siyempre po sa asawa ko lang. Sa asawa mo lang. Alright. Thank you so much. Naging happy ka naman. Po? Naging happy ka naman. Yes po. Kung papapiliin ka, lights on, lights off, para kanino? Lights off po sa Lights asawa off sa asawa mo. Alright. At least malinaw tayo, di ba? Ano ulit message mo sa ex mo? Ayan ako, DJ. At least nasasayang ka, di ba? Di ba? Yes po. At least nawawala yung lungkot mo na nababasa mo yung mga yung mga komento. Gusto natin masaya lang tayo dito eh. And gusto ko yung pag-end ng call natin, alam mo sa sarili mo ano yung decision mo. 'Di ba? Yes po. 'Di ba? Yun lang naman tayo eh. And yung simple kong mga ganitong mga tanong, napapatunayan ko din sa sarili ko na buo talaga na gusto mo yung ex mo? Sino gusto mo? Yung asawa ko lang po. Yeah! Last na!
Sino mahal mo? Yung asawa ko lang, DJ. Sino kakainin mo? Asawa ko lang. Alright, bye-bye. May gusto ka bang message sa asawa mo? Sige na, bibigyan kita ng time. Okay lang. Boss P, pagbigyan natin ng time ha. Kahit na dami ko na namang itatype mamaya para sa commercial natin. O sige na, anong gusto mo message sa asawa mo? Ano po? Sana... Pero Chinese po kasi. Okay lang kahit di niya maintindihan. At least yung mga marites dito naiintindihan tayo. Yun lang naman yun eh. Ano po, mahal kita kahit sa may times na magulo na yung relasyon natin. Di mo na masyado nasasabi yan sa kanya, no? Hindi naman po, nasasabi ko pa rin po na mahal ko siya. Kasi clingy po akong tao eh. Nasasabi ko rin po talaga. At least nasasabi mo. Sa anak mo, ano gusto mo sabihin? Mahal na mahal ko siya. Handa akong gawin lahat. Handa akong magtrabaho to provide everything for him para hindi niya maranasan yung mga naranasan ko. Nice. Ganda. Thank you, Ika. Thank you po. Happy ka? Opo, napasaya niyo naman po ako. Sinong gusto mo? Asawa ko, DJ. Ika, thank you so much and get well soon. And I Thank hope you po. soon makita kita. Makadalaw ka dito sa booth natin. Thank you po. Thank you. Bye-bye. Bye-bye po. Alright mga kabisyo. Grabe. Grabe yun. No? Yung napakinggan nating storya. Pero yun nga mga kabisyo. Sa bawat storya na papakinggan natin dito, may mga aral tayong natututunan. Diba? Na pwede natin mabaon. Diba? At syempre, sa lahat po ng mga nakatutok dito, sa mga driver natin dyan, TNVS driver, Green GSM driver, gusto ko munang i-shoutout ang aking mga kaibigan na Green GSM. Okay lang ba? Shoutout ko muna ang ating mga Green GSM driver na napakasisipag na si Jose Erc Coronel, Andrew Joshua Medina, si Ted Semi-Cute Boral. Wow, may pagka-semi-cute ka pa. Tindi mo ha. At syempre, gusto ko lang din na i-shoutout ang bakbakero ng Las Piñas na si Rodel De Jesus. Ayan, no? Tulog-tulog din ha. Kailangan mo yan. Hello rin sa mga taga-Barangka, Candaba, Pampanga. Hello rin kay Jennifer, Romel Eligio, Alvin Samonte ng Las Piñas. At syempre, big shoutout din sa mga kabisyo natin ngayon na mga nakatutok from Cavite, sa mga Bulacan driver natin dyan. Diba? Big shoutout sa inyo. Sa lahat po ng mga taxi driver, Grab driver, Joyride driver, Green GSM, maraming salamat po sa inyo. Saludo po kami sa pagsiservisyo ninyo na kahit antok na antok kayo ngayon, pinipilit nyo pa rin pong ilaban yung antok ninyo para mabuhay yung pamilya ninyo. Huwag lang po yung babae ninyo. Masama yun, ha? Dapat yung pamilya lang din nyo. Yung legit. Anyway mga kabisyo, once again, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello, sa oras natin ngayon at 12:14 AM. Kasama ko po ang aking partner dito, hindi si DJ Rocky, dahil nasa pahinga siya ngayon, kundi si Boy Pindot, no, na napakahusay natin dyan, na nasa digital natin mga kabisyo. Maraming salamat sa iyo, Boy P. We love you so much. Once again, titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At